Hello everyone! Welcome back to my channel. So for today, gagawa tayo ng honey lemon chicken. So ayan, narito yung ating ingredients at kung paano siya i-prepare. So meron akong chicken wings. So yung gagamitin nating part ng chicken, yung wings, ayan. So kinat ko lang siya into two. So magkadoktong yan. So ayan. Tinanggal ko yung pinakadulo. So nilagyan natin siya ng soy sauce. Mamarinate lang natin siya before natin siya i-fry. And then lagyan natin siya ng cayenne pepper. Then lagyan natin siya ng black pepper. Ayan. And then lalagyan natin siya ng sugar. Ayan. Konti lang. Pwedeng red or pwedeng white sugar. So, yung available ko dito kasi red sugar. Kaya red sugar yung nilagay ko. So, ayan lang. Mamarinate nyo lang siya for 30 minutes to 1 hour. Ayan. So, habang mamarinate natin siya, gagawin natin, ipiprepare natin yung ating sauce para sa ating honey lemon chicken and then ipafry natin siya. So, ayan, habang minamarinate natin yung ating chicken, gawin natin yung ating sauce sa ating honey lemon. So, meron akong dalawang lemon. Kasi konti lang yung chicken natin. So, yung sa lemon natin, ayan, lalagyan natin siya ng honey. So, yung honey natin, yung pang luto or pwedeng yung wild honey. So, medyo so, nalagay nyo na yung honey. And then, lalagyan natin yung lemon zest. So, yung lemon nyo, grate nyo lang siya. So, lahat ng side, i-zest nyo, tanggalin nyo. Yan, ganyan lang siya. Pag i-zest nyo. Yung pinaka, ibabaw lang, layer lang nung ating lemon. Masarap pag nilagay nyo yung lemon zest at saka yung pinaka-juice niya. So, dalawa yan. So, lahat ng side, grate nyo. Yung pang-grate lang ng cheese yung gagamitin nyo. Yan. So, pag nalagay nyo na lahat, pwede na natin itong So, ito yung ating lemon. Ayan. Kung wala kayong ganito, pwede namang iba yung gamitin yung pang ayan, yung tiga ng lemon. Pwedeng manual. Ayan. Mahirap kasi pag manual, so kaya bumili ako nito. Actually, mura lang naman to. So later, iboboil natin to sa pot or sa pinaka pan. Ito yung gagamitin natin sauce. So ngayon, fry na natin yung ating, pwede na natin i-fry yung ating chicken. So ayan, pag na-marinate nyo na yung chicken nyo, pwede nyo na siyang i-fry. So gagawin nyo sa chicken, i-drench nyo lang siya sa flour. Yan. And then, tsaka natin i-fry sa ating oil. So nag-init na ako ng oil, medyo madami siya. Yan. So ayan, na-fry ko na yung chicken natin. So 8 to 10 minutes lang ko siya fry. Tapos nilagay ko siya sa tissue para mag-subside yung oil.
And then, gagawin na natin yung ating sauce. So, yung ginawa ko kaninang sauce, nilagay ko lang sa pan. So, papakuluan natin siya. Once na kumulo na siya, then, lalagyan natin siya ng slurry or yung ating cornstarch and water. So, antayin lang natin siyang mag-boil. And then, mag-simmer. Balikan natin siya. So ayan, sinimmer ko lang siya ng 3 to 5 minutes. Pag nasimmer niya na siya, lalagyan natin yung ating slurry para lumapot yung ating sauce. So kailangan yung consistency niya malapot. Ayan. Wait lang natin siya ulit mag-simmer hanggang lumapot. Ayan, so ganyan yung kailangan natin. Ganyan siya kalapot. Ayan. So pag ganyan, pwede na yan, then ilalagay na natin to sa ating chicken. So ayan, luto na yung ating honey lemon chicken. So ayun yung itsura niya. So nilagyan ko lang siya ng sesame seeds para maganda siyang tingnan. Yan. So kung nagustuhan nyo yung recipe ng Vince Kitchen, try nyo na rin siya. And please don't forget to comment and then pakishare yung ating video. Kung hindi ka pa subscriber sa channel na to, please click on subscribe and click yung ating bell button para makareceive ka ng notification sa susunod na video ng Vince Kitchen. At pakilike na rin ang aking Facebook page at Instagram. Search nyo lang at Vince Kitchen. And then yung mga gusto mag-order, paki-message na lang din ako sa Facebook at sa Instagram. So maraming salamat ulit sa pagsama sa akin today guys. Bye!